Hi, good afternoon. I'm here in Shaton and live for Uncle Ruben's Cadayos Macahilos 64th birthday celebration. A former BGMP Senior Inspector. Birthday niya karon, and Auntie Jelly invited me to be part of this grand celebration of life and Thanksgiving. Naman ako syempre ang mangta sa postmaster sa Shaton Negros Oriental. Dili na kay suspect na sa krimen. Ang pagkawala sa mga suli magkakatupahan siya may suspect. He is the overall in charge of the post marketing. Dili. Postmaster of Shaton Negros Oriental. And Santa Catalina. Ang Santa Catalina iyan na tanan. Ano mo na, basta naganak ang nahibalaan. But I am not expecting this afternoon nga nalit taga Sambuanguita. Wala pa yung ko gahuna-huna, wala pa yung gadahom nga. Taga buto-buto din. That beautiful girl with eyeglasses from buto-buto Sambuanguita. Buto. Kung lagay. Kung babae, buto. So di ami karon wala kay tawo, gamay ra kaayo nanganhi kay social stricto manggod ang Shaton. Kamera 30 kami kabuok, gailog mi aning duha ka litsyon. Sinugbang isda. Ginoo ko. Mo makaning isik yo dagat tagianda mamunuha 30 ra kabuok. Natablo mi ko sa uno pagkaon. Pero wala problema tak iya kay take out ra kuno. Pasalamat po mi para di mo aso among dapog. Nilayas na, kuara. Basta idan-idara na gali, muli kayo nag-ino. Muna among birthday celebrante. Sa 64 na siya, pero mutindog ragi hapon. Mugahi ragi hapon. Murag mais nga yellow. Walay rubos-rubos. Iya kay mga dahon-dahon rag mga ugat-ugat si Melina. Matamba ba ugat si Melina? Muna si Uncle. Muna among birthday celebrante. Kung karaan mong kriminal, liagi mo siyang kamot. Former BGMP in charge. Makawatag asawa, makawatag boyfriend sa kawatag manok. Wagi mo niya, pero retired na siya. That was long time ago in Bethlehem. And he loves video game. Water kasi ako, thank you Uncle, happy 64th birthday. Thank you for inviting. Kalipay ko ayo. Hindi ako mahalok ni Uncle kay maldita yung asawa sa tao niya ako. Nangaupaw. Nangaupaw na siya, ginawit siya ang asawa nga si Jelly. Kay kusog kay maghawit. Amo pangitaon si Jelly kay si Jelly ang babae nga dragon fruit. Mga ikagaw dito, mga ikagaw. Mga gadinggan makahilos. Gadinggan, gadayan, makahilos basta. Waka ka vlog kanina na ay mga budong berugan. Mama mag-vlog. Maulaw ta, Joy. Maulaw ta. Muna akong best friend, Enriquita. Saya pagkagwapa, makaingutag siya sa birthday. Kaning bulaw ang buhok, yan ang kuhaan ka ng amigos kinabuhi kasabot. Ha? Ako magpapon. Uy, ang apelido. Makahilot na tayo ako dahil makahilot na tayo. Third degree bird. Nga sunog. Murag sinugbang wa na bali. Pero karong hapon na ako Bali-bali na apelido. Pero karong hapon na akong gipaila-ila ninyo ako nga boyfriend nga taga Shaton. Dugay na ko kaini. Pero karon na ako ipahibalo sa tanan nga muguni ang lalaking gatandog sa akong mga almoranas o mga buwa. Third degree burn, na kurentihan, na igagliti, mirese. Ngunit lalaki ginakatandog sa akong tinai, tungol, sulos ginhawa, mga paklay, dinuguan. Ayaw mo ka, dili kay siya gwapo pero dako siyag paghigugma diri kanako. Taas siyag pagsalig sa akong pagkababayi. Og huot ang pagtuo niya diri kanako. Huot dako taas. Dako. Muning lakihan ni. Tapos muna akong boyfriend, hingaon siyag mais dili kala. Makaon po siyag beads. I-post na ko ne. Kay ngano.
Wala pa na, pag-alam mo pala na kanamugay, o tanglad, sino pa na ang gabi-gabi, naas ka ang, o niya, ako kanino ang salikod ni mga silingan, mamaksi pa lamang ng mga babuya mo. Gusto mo mga hayop, tanglad. Di mo katanong. Wala mo mga kaubar niya, gamay ra ka. Tears of joy. Gamay ra ka ayo meron. Kaya wala dagang imbitar. Wala po nanungha. May nakapaisa. Normal gina sa SQ. Dagang imbitar din. Manungha. Nang gamay ra ka ay may duha ka litson. Mga parente rapod. Mga kuhaan, makahilos, gadayan, gadinggan, dalunggan, paa, batiis, abaga, dapi-dapi. Apil ingron. Ano akong boyfriend, dugay na kaya may mga 15 na may katuig. Pero wak paghihap mo ko ni Mabdos, galibog na siyang usahaw ko pang target. Gibalin ako, gipakulog, gipatakilid, gipalitan, gipasakag hagdan, gihigtan sa liog, gipaklian, di balingkis, di taringkis, ni istig, higyo ko mo Mabdos. Kaya wala guna ko sa gitong-anan nga buayahon ko. Ako manggod kay aluman. Lalom kayo niya, iniktira niya bintan. Mawala. Ingog dalakit, kanaga po yung dakong kantasma. Nahadlok na among postmaster. Ayaw i-post kay mangisog si Mayor, Vice Mayor, mga konsehalit o tibuok barangay. Pag-umangkon niya si Go. Basta Go. Iyang mama, o si mamang Go magsugod. Iyang mama og si Governor Roel Ragay Digamo. Yung ining is Diya maangtas yung kauban. Dako sa utang sa karinderya at bang simbahan. Sa kamama. Managiyang sweldo pag retire niya, wasya ba daw siya lansam. Kasi siya pangutang pamahaw pa niya. Pero you know what? The best thing is, lami ra gihapon ang post-delivery of sulat, no? Kaya sa text of messenger, ma-feel good nimo ang essence sa sulat. Di ba sa una ko na magpadala na to, na mo sulat na to. Makuyawan na kang telegrama kay kamatay emergency. Mumara sa una niya, kanang telegrama, di pagod nimo, daghanog sulat kay mahalog bayan. Imi mo tag dito. Dili, ang telegrama, may siya ka ng half. May example, Henriquita. Motor. Disgrasya. Hospital. Balayran. Anaman. Balayran, mana, patay. Dahil, uli, gahi. Ginanap ng telegrama, makadawal ka. Gamay ka ng telegrama. Aili, uli, armas papagahi. Mga postmaster. Believe ka, you know what? Aili, uli, armas papagahi. Tinood na. Until now, naman ko yung mga important documents na kinahanglan ko i-house-to-house delivery. Especially kada sa mga pang-government. Hindi na siya pwedeng i-messenger name, i-screenshot, dili pwede. It should be hands-on. Unya, kung ang mag-deliver ni mo dangag, unya, supina di ito. Kaya na may tawag dito sa barangay. Unya, wanya kihatod, mabriso kag wala suras. O, daghang nahitabo, ana dyan. O, daghang nahitabo. Dahil sila mo'y basolon. Kaya pagbasa sulat tsak. Oh, date of hearing. Hala! January pa din. Nagawat Oktubre. Kasuhan. Munang import. Ito na. Ilang trabaho din ilalim post office. Kada ilalim. Wagat mo mga bukid, mga baryo, mga sitio. Because you need to secure the letter. Because letter is very sacred. Importante kayo na. Pag nalaman na ka ng mga... Imbis makagawas rong bulana. Napilisog tulog ka bulan. Naik tulog ka bulan. Happy tuig. Kaya ang release of order for release. Wala. Ang deliver mo. Palagi ata. Isok-sok talan. Isok-sok talan. Ang nakapunit gidauban.
Nga natingala man kanimo ang release of order is for this man. Gi-double check dito sa korte. Ningon man dito nga natura man niya. No. Tinood ba yan? This reality. Mga postmaster, we need to love them. Palanggaon na ito mga postmaster o tig-deliver. Kung maabot mag-isa sa inyong balay, pais na kain tawon. Labi na kung lagyo. Kaya nga no, init, ulan, ina na sa gubagon. Kaya nga no, mura-pura silang mga trabaho o mga sales. Ang ilang kota nga ma-deliver. Kinahang ilang i-deliver, hindi ma-deliver. Hindi mga preso ma-ex. Santo, lisod ka ayo. No? Thank you tayo. Ako nakauban ron. Head of the postmaster of Chaton Negros Oriental and the former member of the post office sa Negros Oriental, Henriqueta, 5 years working in LGU Chaton. The most dangerous part of job. Sayon ra kay mo sulatra. Oh, sulat si Piata di ba preso? Kaya na ako. Di ba? Kaya niya pero wa siya na promote. Di siya mahadlok ba preso. Mamrinda mo siya kareyos o kuan kulitas. Anyway, happy birthday. Ako sa panita o chili. Ilang po siya ito nun akong kaya magod akong iyaan manggod. Kung mag-birthday sila ng okasyon, may mangunay panghugas, panghipos. Mahala pa siya buhay o di makabuk. Sulugoon katabang siya nagyapon. Muna akong trato sa una, gibulagan ko niya kaya wala ko hatag ayuda. Nawala na sa Jilly. Asa Jilly? Muna akong mga kuano nga friendship, ang igsuon mis ugatras pikas abaga. Nawala na sa Jilly. Wala ko galay kaya wala ko load. Gikapoy sa panghatag ice cream. Oh. So, before na ako bugtoon ning ako nga kuan karon, ako na pasalamatan si iya ang Jilly. Ayaw pauli ha kay Pacho. Makahadlok ting Pacho na taga siya tong dai mo patay. basta pauli. Uli. Salamat kay iya ang Jilly og sa among birthday celebrator. Daga kay Salvador Irbas. Duda ko kana ilang pasulod sa kwarto, remedyo. Namoto sila sodan kailan mga pare. Pasagin. Ay, wala naka-round down. Oh, pasalamat kay. Bino lang si wak nay. Ala biber, wala lang. Magpata rin si pamuto sa dagat. Well, iya ang Jelly. O sige, mato na ko. Thank you so much for watching mga friends. Ako iyaan kay Bayut. Gaboto sa tawon siya kay di siya ka nagmuling iya mga parinting di magdala. Pinanggaan sa mga parinting. Ugba panik wala ko load. Thank you so much for watching mga friendship. Lingaw-lingaw ra gyud kay birthday sa among iwan nga SBGMP og sa among iyaan nga si Madam Jelly Gadinggan Ganayan Makahilot. Thank you so much for watching. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie, and to my page, Ma'am Ellie also. Just click like and follow. And don't you forget to click notification para lagi po kayo updated sa mga bagong upload na video ng Ma'am Ellie. Thank you so much, the family, and thank you so much sa ako mga ka-friendship out there. Thank you so much for watching. Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye!